20, 40, 60, 60, nag-English mo ko yan, yawa. 20, Ilonggo, ikalima nga tuig. Paul man hindi puga. Nugon sanggol makanugon. Ipakilala ang mga taga Bacolod niya, mga gagungan niya, mga kano. Ikaw ang balik ang balik. Ay, Dapat may sayaw-sayaw kayo nga. Sana ngayon no. Versus ko kanina. 140 pagkakalam ko eh. wala eh. Oy, ano mo lang yan ah. Ano na lang. Mas masadya diri kung diri ka mo dispiras pa. Ay, perte ka namin. Ang hampang dumi oh. Ay. Oh. Pos mo. Ari apo nito yang. Ilula-lula niya sa tuyang. Kilit ay isang Ilonggo in UK. Mispira. Ari bang isa. Ay. Video ba? Video. Itong tao na to. Palautog. Taga Negros kontra taga Iloilo. Partida. 2 kadaog. 5 kadaog. Mas matanda siya sa akin. Mas palautog siya kuno. Palautog. Talasing na kami. Sige. Tulong na. Alas 3 Gs ka sa kaagahon mga abyan. Mga kasi manwak ko, puro balong do tao diri. Pero gakalipay pa kami. Amo na ang aton stage para boss. Hara na siya, hindi ka mo maghisitar, hindi ka maadto kay perte kita kasadya kay ina pa. Ari diri subong. Magka-camping kami. May dala kami nga ice cream para sa kanamitan sang tanan. Malingling kita sa sulod sang tent. May tao diri nga nagahampang. Ay pirti, kaulat makabulo sana ang bata ni isa. Ang iba tuturog dun. Yung pagkamikdart kay ina. Muna ang kasadya. So haruman, diya kita. Tulog ang iba. Oops.
Ang sa Sorbitero, Pinoy UK, ngatet, paglakat na di taga Birmingham. Lakat na dito. Mga sorbitero, Hindi pa manayong nago to. ang mga wala kahulap, wala ka sa intra, laway. Sa pen, sa taga Worcester, kat doon na rin mo. Time to smile again. Can you feel that? The energy's rising. Once it's uniting with pride, it smells more rising. Wherever you come from, whatever you're feeling, there you will find the reason to smile that you've been seeking. When things with a wall down, you see it. When spirits weigh you down, it's feeling. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile. When you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik yung humay, balik yung humay, balik yung humay. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik yung humay, balik yung humay, balik yung humay. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, mascara, oh. Kata! Sa tunang mga istoryata at panahon, nakilala ka sa ngalan na ilong-ilong. Punos ang pangkat, kagsangkat tahon sa italong itago paiburong. Ipapugkad mo ang imong ngalan, ipapugkad mo ang mga pinuhatan ng imong ginikanan, kag imong kabataan, kapulikan pagkadto sa kauswagan. Halabira, Iloilo, sulong sa pagbago. Halabira, Iloilo. Ang Alokgas ka celebration sa bilong kalibutan, sa ninyo makita. Every prayer and every song, the community unite, celebrating the birth of our Savior Jesus Christ. Let love like a starlight on the first Christmas morn, lead us back to the manger where Christ the child was born. So come let us rejoice and sing the Christmas carol. Wait! Joyful
voice. In the name of the Lord. Let's sing Merry Christmas. Happy holiday. This season may we never forget the love we had for Jesus. Let me be the one to dance and have a glorious day. And may the spirit of Christmas be always in our hearts. Let's sing Merry Christmas and a happy holiday. This season may we never forget the love we had for Jesus. Let it be the one to dance and another New Year's shine. Christmas, we always in our heart, in your heart. Ayan. Na, sige, Merry Christmas. Oh, doon bugnaw, no? Malaan nyo, ang nakalawig na Christmas celebration sa bilog kakalibutan sa Pilipinas lang. Na Set, nalipay ka mo? Grabe, no? Alin pa nga, alin sa aga, sa madasungan lang nga init, tubig. Mga bastos, ba? Na, danay ka para da kami yung tanan, ano ta mabaylita? Hindi, oh. Para mainit lagi ko tubig, yung damak, eh. Right. This is for you guys. Antis na mamatis banda. Tanan! Walang iba pagsasarap sa pagtitinginan natin. Sana ay minamakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin, awit na huwag mong kalimutan. Pag-ako ko naman, parang nagpakitigan. Kilita ay sang Ilonggo in UK 2024. Okay. Kilita isang Ilonggo in the UK 2024. Narlo. Ano? Kilita ay sang Ilonggo. Sa UK. Sorry. Dali lang bala. Ang ngalan sang aton nga grupo, Kilita ay sang Ilonggo in UK. Hindi pag-islay kay 5 na inakatuig. Okay ah. Okay ah. Ayos. Sure ah. Okay ah. 5, 4, Okay. 3, What?
Kinita ay sang Ilonggo in UK 2024. Yehey, okay? Okay. 1, 2, 3, go! Kinita ay sang Ilonggo in UK 2024! Basta Ilonggo! Basta Ilonggo! Basta Ilonggo! Nagsarakit ang hapon puwak. Thank you sa inyo May part 2. kooperasyon. May part 2 pa ina karon magdulom-dulom gawa para may suga-suga. Wow! Nami ng dulong kay magamit ang mga igpat-igpat. Liwat kon tani karon tipon kay kuno maabot ang iban. Kay kanang lan Oh, ha? Sobra. Dali. Kapoy kayo.